Magandang araw muli sa mga grade 9 students ng Tansa High. So sa araw pong ito ay pag-aaralan naman po natin kung paano naman natin isi-simplify ang mga radical expressions. Ito yung mga naaral natin nung nakaraang linggo. So sa linggong pong ito, quarter 2, week 5, ay magkakaroon tayo ng simplifying ng radical expressions. So bago tayo pumunta doon, i-review muna po natin yung radical expressions na nakuha natin nung isang linggo. So, kung meron po tayong cube root of 3x, yung cube root of 3x po yan, ay nahati po sa iba't ibang parte. So, ito pong 3, ang tawag po natin dyan ay yung ating index. At yung number naman po na nasa loob, ito pong 3x, ang tawag po natin dyan ay radicand. Siyempre, ito po yung ating radical symbols. Radical symbol. Ulitin natin, pwede nating express itong cube root of 3x sa ating rational exponent. So, re-review natin kung meron tayong nth root of x raised to n. So, ang ating pong x raised to n, then ito ang ating magiging denominator. So, kung meron tayong cube root of 3x, pwede natin siyang isulat ng quantity ng 3x. Ang exponent niya ay 1, then over 3. Yan, magagamit po natin yan para dun sa ating mga susunod na i-discuss. So, paano nga ba natin masasabi na ang radical expression ay nasa simplified form? A radical is in its simplest form if the radicand does not contain a perfect square, a perfect cube, or any perfect nth root. So, ibig sabihin, kailangan makita natin yung mga factors ni ating radicand, and there should be no factor that is a perfect square, perfect cube, or a perfect nth root. Ibig sabihin, kung meron tayong given na square root of 5, isipin natin yung mga factors ng numbers na nasa nating radicand. So, since ay 5, it's a prime number, so it means ang factor lang yan is 5 and 1. So there's no factor that is a perfect square. So this one is its in simplest form. Pero kung meron tayong, for example, isang composite number inside, square root of let's say na 50. Maraming factors ni 50. So ano yung kailangan nating ma-simplify dito? So, the factors of 50, we have 10 times 5. Pwede rin 50 times 1. We also have 25 times 2. Okay? So, kailangan ma-simplify natin dyan at maalis yung mga perfect squares or perfect cube or perfect nth root. Since ito ay square, ang tatanggalin natin is yung perfect square. So, ang perfect square sa ating mga factors na to is yung 25 times 2. So, pag finactor natin to as 25 times 2, okay, lalabas natin siya. Makikita natin mamaya. We're going to go further on this discussion later on. So, ang square root ng 25 natin ay 5 at ang matitira sa loob ay square root of 2. So, this is already the simplified form. Mamaya, mas makikita natin yung iba pang examples niyan. Next, there is no fraction in the radicand or no radical in the denominator. So, let's compare these two. We have 3 square root of 2 over 4. So, we have here a simplified form because wala naman tayong radical sign na nasa denominator. Now, kapag nakakita tayo ng ganito, 3 square root of 5 over square root of 2. This is not yet in its simplified form. So, mamaya makikita natin paano ba natin masisimplify kapag may radical sa denominator. Okay? So, ito yung simplest form. Ito, hindi pa ito naka-simplest form. So, there must be no radical on the denominator.
Then last one, the index of the radical is its lowest possible index. So, halimbawa, meron tayong square root of 3. Ang index nito ay 2. So, hindi na natin masisimplify yan. Kung meron tayong halimbawang fourth root of 4. Okay? Hindi pa yan naka-simplified form. Kasi yung 4, pwede pa natin siyang mas-simplify as 2 squared. At pag ginawa natin tong ating rational exponent, we can write this as 2 raised to 2 over 4. At yung 2 over 4 na yon, pwede nating mas-simplify as 1 half. Good. And we can rewrite it as square root of 2. So, ito na yung simplified form ng fourth root of 4. Ngayon, makikita pa natin yung ibang examples nito sa mga susunod nating slides. So, simulan natin kung paano natin masisimplify na mawawala na yung mga perfect square and perfect nth root natin. So, simulan natin doon sa ating number 1. So, simplifying the radicals by reducing the radicand. So, ano ba yung mga kailangan nating matandaan para mag-simplify tayo by reducing the radicand? So, in order to master simplifying radicals by reducing the radicand, you must master the different perfect nth roots. Okay? So, hindi kayo makaka-move on sa topic na to kung hindi nyo alam yung mga perfect squares, perfect cubes, perfect fourth roots, or any perfect nth roots. So, ano ba yung mga sinasabi ni ma'am na ito? Okay, so yan. So, kailangan alam mo na ang square root of 1 is 1 because 1 squared is 1. The square root of 4 is 2. The square root of 9 is 3. Square root of 16 is 4. The square root of 25 is 5. Na ang square root ng 36 ay 6. Na hindi natin yun mapafactor kung hindi nyo alam itong mga perfect nth roots na to. So, hindi lang syempre perfect squares. So, screenshot nyo or kopyahin nyo yung mga perfect squares and perfect nth roots na ipapakita ko mamaya para makasunod tayo dun sa susunod na mga slides. So, una, we have here the set of your perfect squares. So, i-post nyo na lang, kopyahin nyo itong mga perfect squares na to. So, this one is a perfect square from 1 to 625, wherein the square root of 625 is 25. So, ito rin yung perfect cubes. So, from 1 to 15. So, ibig sabihin, the cube root of 216 is 6. The cube root of 27 is 3. Yun po. And then we have the perfect fourth roots. So, fourth root of 1 is 1. The fourth root of 81 is 3. The fourth root of 256 is 4. So, kopyahin niyo po yan para magamit natin dun sa ating susunod na mga slides. So, kung tingnan natin yung mga example natin. So, para mag-simplify tayo ng radicals. So, halimbawa, meron tayong square root of 12. So, we have here square root of 12. So, ang pinakamagandang paraan na gagawin natin is, since a square root, release the perfect squares that we can divide with 12. So, ang perfect squares na alam natin ay 1 times 1 is 1. Perfect square is 4, 9, 16. O, lampas na tayo sa 12. So, hanggang 9 lang tayo. So, it means, ano yung pwede natin i-divide dito sa 12? Sa mga perfect square na yan. So, syempre, wag na yung 1. So, can we divide 12 by 9? Hindi po. So, we can divide 12 by 4. So, ang lalagay po natin, square root of, ang factor ni 12 is 4 times 3. Yan po. Then, pagkakuha po natin yan, kukuhanin natin, or paghihiwalay natin, kuhanin lang natin yung square root ng ating perfect square. The square root of 4 is 2. At ang naiwan sa loob is yung 3. So, this is already the simplified form of square root of 12. 2 square root of 3. How about if we have 7 square root of 48? So, una, okay, muna natin sa tabi yung 7. Kung munang 48 ang intindihin po natin. So, again, sa square root, so we list again our perfect squares 1, 4, 9. Kailangan di lang tayo lumampas sa 48. Our perfect square is 4 times 4, 16. 5 times 5, 25. 6 times 6, 36. 7 times 7, 49. So, hindi na 49. Lampas na yun sa 48. So, then,
Simulan natin sa mga pinakamalalaki. Okay, dapat yung pinakamataas na perfect square. So, yung 48, can we divide it by 36? Hindi. Yung 48, is it divisible sa 25? Hindi rin. Yung 48 ba divisible sa 16? Opo. Ang 48 ay pwede siya sa 16 times 3. Ang 16 times 3 po, 6 times 3, 18, 1 times 3, 3 plus 1, 48. So, since 16 is a perfect square, pwede natin siyang i-factor. Lagay lang muna natin yung 7 sa labas. As 16 times 3. Ulit, pinili natin yung mas malaki. Okay, although pwede rin siya dun sa 4, mas malaki yung 16. Okay, then kuhanin natin yung square root ng 16. The square root of 16 is 4 kasi 4 times 4. So, square root of 16 is 4. Lagay natin sa labas at ang naiwan sa loob ay 3. Then, ang gagawin natin doon sa 4 at 7, i-multiply natin. 7 times 4 ay 28. Then, maiwan sa loob ay square root of 3. So, that is 28 square root of 3. Then, how about if we have another one? We have here the square root of 45. So, we list again our perfect squares. 1, 4, 9, 16, 25, 36. So, hindi rin pwede ang 49. Lampas na yon. So, isa-isahin ulit natin. Pwede ba natin i-divide ang 45 sa 36? Hindi. 45 divided by 25? No. 45 divided by 16? Hindi rin. How about 45 divided by 9? So, yun. Pwede yun. So, going to have, ang pwede natin i-partner sa 9 ay 5. So, 9 times 5. Then, after that, kuhanin ulit natin yung square root ng ating perfect square. Ang square root ng 9 ay 3. At ang naiwan sa loob is yung 5. So, 3 square root of 5. So, these 3 examples are all perfect squares. So, puntahan naman natin kapag ibang nth root. Okay. So, what if we have different nth roots? So, we have here a cube root. So, tatandaan natin yung mga perfect cubes natin. So, let's say, for cube root, ang mga perfect cubes natin, yes, it's 1. Ano pa ba ang mga perfect cubes natin? 8. At mo pa, 27. Ano yung kasunod ng 27 na perfect cube is 64. Hindi na natin pwedeng gamitin si 64. Yan, kasi lampas na siya dun sa 40. So, saan natin pwedeng i-divide yung ating 40? 40 divided by 27, hindi pwede. 40 divided by 8, it's 5. So, doon tayo magsisettle with 8. So, that is 8 times 5. Kasi 8 times 5 ay 40. At yung ating 8 ay perfect cube. Ang cube root ng 8 ay 2. At ang natira sa loob is cube root of 5. So, ito na yung simplified form of cube root of 40. So, ang nilista natin, perfect cubes, hindi yung perfect squares. So, what if we have naman fourth root? So, we have fourth root ng 162. Ang ililista naman natin yung mga perfect fourth roots. So, yes, yung mga nakita natin kanina, 1. Yes, we have 16. Then, we have 81. And then, for 4, 256. So, lampas na yung 256. Hindi na yan pwede nating gamitin. So, barin natin si 256. Okay. So, ano yung pwede natin divide sa 162? Tingnan natin. 162 divided by 81. Tama, pwede. Kasi ang 81 times 2 ay 162. So, gamitin natin yung 81 times 2. Then, ang fourth root ng ating 81 ay, yes, nakita natin kanina, fourth root ng 81 ay 3. So, 3, fourth root ang nahiwan natin ay 2. So, itong ating simplified form. So, ang nilista naman natin kanina is yung mga perfect na fourth roots. Okay. Paano naman pag meron tayong cube root of 54? So, balikan lang ulit natin kanina yung mga ginawa natin. So, lista ulit natin. So, mga perfect cube root natin. 1, 8, 27,
for 4, we have 64 ulit. Lampas na, hindi na yan pwede. So, saan natin pwedeng i-divide yung 54? 54 divided by 27, pwede po ba? Yes, pwede ulit yan. Kasi ang 54 ay 27 times 2. So, 7 times 2, 14. 2 times 2, 4 plus 1, 54. So, pwede natin ilagay cube root ni 27, yung ating perfect cube, times 2 para maging 54. Ang cube root ng 27 natin, yes, it's 3. Nasa listahan niya yan. Cube root of, ang natira sa loob ay 2. So, ito yung ating final answer. Okay. So, yan po pag mga numbers ang involved. Nasasagot niyo na yung learning task 1 actually. Pag nasagot niyo, learning task, 1 for this one. Puntahan natin kapag may variable na involved. So, we have here square root ng x to the 4th, y to the 5th, z raised to 7. So, ito po yung gagawin natin kapag may variable na involved. So, since ang ating index dito, titingnan nyo lang yung index. Para dito, ang index natin ay 2. Then, ilalagay lang natin siya as denominator of each exponent. So, pag nire-write natin to, so it's x 4 over 2. So, sa ating y, 5 over 2. At ang ating z, 7 over 2. So, ang gagawin lang po natin dyan is gagawin lang natin siyang simplified form. Yung pwedeng i-divide natin. Yung mga nasa improper fraction is simplify, gawin nating mixed number. So, ito, pwede natin siyang i-divide. Pwede natin siyang gawing x squared. Kasi 4 divided by 2. For this one, di natin siyang pwedeng i-divide. Pero ang simplified form po natin dito is 2 and 1/2. Para sa z naman, ang simplified form natin dyan, pag dinivide natin, 7 divided by 2 is 3.5 or 3.5. Okay. So, anong gagawin po natin ngayon dyan? So, lahat po ng ating whole number, ilalabas natin. So, pag nilabas natin yung whole number, ang nasa labas ay x squared, yung y squared, at yung z cube. Ngayon, ang matitira sa loob, ayan, pareho naman sila ng denominator na 2 is square root of, kasi 2 yung denominator niya. Y, ang exponent niya ay 1. So, hindi ko na isusulat. Then, z, exponent niya ay 1. So, ito na yung simplified form niya. So, nilagay ko lang yung index sa denominator nila at sinimplify yung mga fractions. Okay, para mas makita nyo, ito pa. So, paano naman kapag meron tayong cube root, natin, of same variables and exponents, para mas makita nyo. Okay, pag sinulat po natin siya, okay, may natin muna yung color. So, may natin i-block ulit. So, x, rewrite muna natin, 4, y raised to 5, z raised to 7. So, kanina, ang denominator niya ay 2, kasi ang index niya ay 2. Ngayon, ang index niya na ay 3. So, over 3, over 3, over 3. And tingnan nyo muna kung merong pwedeng i-divide. 4 divided by 3, hindi. 5 divided by 3, hindi rin. 7 divided by 3, hindi. So, ang gagawin natin is, i-change natin siya into mixed fraction. So, kuhanin lang natin yung mixed fraction niya. So, 4 divided by 3, yun, meron tayo ditong 1, then 1/3. Then, sa y, that is 1 din. So, 5 minus 3, 2/3. Then, dito sa z naman, meron dalawang 3 dun sa 7. So, 2. So, that is 2 and 1/3. Okay? Then, lahat ng whole number na exponent, ilalabas natin. So, x raised to 1, y raised to 1, and then z squared. Then, ang maiiwan sa loob, pare-pareho silang may index na 3. So, cube root of x raised to 1, y raised to 2, kasi yun yung numerator, at z raised to 1. So, ito na yung simplified form for that cube root. Okay. Sundan natin para mas makita pa natin kung paano ang ginagawa. Okay, gawin naman natin ngayong
fourth root. Pero same pa rin yung ating mga ginamit para mas makita nyo yung difference. Okay. Gamitin natin ng color blue. So, rewrite ulit natin x raised to 4, y raised to 5, at z raised to 7. Pero ngayon, ang exponent, ang index niya na ay 4. So, kanina, 2 kasi ang radicand niya ay, ang index niya ay 2, that's 3 kasi index niya ay 3. So, ngayon, ang index niya ay 4. So, over 4, at over 4. So, ngayon, ang gagawin naman natin, isi-simplify natin to. So, yung 4 divided by 4, pwede siyang i-divide. So, x raised to 1 na lang. Pwede hindi na natin ilagay. Pero para mas makita nyo lang, x raised to 1. Then, ito hindi pwede i-divide, pero pwede siyang i-simplify. So, into mixed number of 1 and 1/4. Tapos yung 7 over 4, paano siya magiging mixed number? 7 divided by 4 is 1. 7, tapos 7 minus 4 is 3. So, that's 1 and 3/4. So, lahat ulit ng may whole number na exponents, ilalabas natin. So, that's x, y, z. Pare-parehong exponent niya ay 1. Then, wala na tayong x kasi whole number na to. So, ang matitira sa loob is y and z. So, ang kanilang index ay 4. Fourth root of y exponent is 1. And z exponent is 3. Ito na ang simplified form for that. Yan. So, ulit-ulitin nyo lang yung part na to para mas maintindihan nyo kung paano siya i-simplify kapag may kasamang variable. Okay? Kasunod naman po. Ngayon, pagsamahin na natin siya. So, for this example, you have 8 square root of 24, a raised to 9, b raised to 11. So, unan muna natin gawin is, ihiwalay mo natin yung 8 dito. Then, simulan natin sa number. Ulit natin, this is a square root. So, ano yung perfect square na pwede natin i-divide? Pinakamalaki with 24. So, ang list natin ng perfect square ay 1, 4, 9, 16, 25. Hindi na pwede yung 25. 24 divided by 16, hindi. 24 divided by 9, hindi rin. 24 divided by 4. So, for numbers, we have 4 times 6. Sa ating variable, so mamaya, i-divide natin mamaya. So, pero ito pa yung isang way. So, ano ba yung mas mababa sa 9 na pwede nating i-divide sa ating index? Ang ating index ay 2. So, ang mas mababa sa 9 na pwede nating i-divide sa ating index is 8. Kasi 8 divided by 2 ay 4. Tapos, may matitirang a raised to 1. So, 8 divided by 4 ay 2. Then, ano yung mas mababa sa 11 na pwede nating i-divide sa 2? That's 10. And then, may iwan ulit na 1. So, pag nilagay natin yan, isa-isa nating ilabas yung pwede. So, 8, kasi yun yung nasa labas. Square root ng 4 ay 2. Then, wala na yun. Then, this one, divide nyo yung exponent sa index, which is 2. 8 divided by 2, 4. Then, sa b, wala na yung a raised to 8. 10 divided by 2, that is 5. Then, ang naiwan sa loob ay square root of 6, a, b. Then, simplify lang po natin. 8 times 2 ay 16. Then, rewrite lang natin yung variables, a raised to 4, b raised to 5, at yung ating nasa loob, which, or the radicand is 6ab. And this is the simplified form of 8 square root of 24, a raised to 9, b raised to 11. Okay, let's have another example for that. Baka meron naman tayong cube root ni 250, x raised to 5, y raised to 11. So, rewrite ulit natin. So, wala naman tayong number sa labas. So, pwede natin i-continue. Pwede natin red. Cube root of. Ano ba yung mga perfect cubes natin? We have 1. 2 times 2 times 2 is 8. 27. So, ano pa? Perfect cube natin is 64. 125, 216. Then we have 343. So, malaki na yun. So, hanggang dito lang.
So, 250 divisible ba sa 216? Hindi. 250 divided by 125, ayun. 125 times 2. So, wala na to. So, ang pwede natin is 125 times 2. Variables naman. Ano mas mababa sa 5 na pwede natin i-divide sa 3? So, ang kasunod ng 5 ay 4. 4 ba divisible sa 3? Hindi. Kasunod ng 4 ay 3. 3 divided by 3 is 1. So, paghiwalayin lang natin yung 5 as x cubed and then para maging 5 siya, kulungan pa ng 2. So, eto kasi yung ilalabas natin kasi siya yung divisible sa 3. Halimbawa, sa y raised to 11. Mas mababa sa 11 is 10. 10 divisible sa 3? No. Kasunod ng 10 is 9. 9 divisible by 3? Yes po. So, ipaghihiwalayin lang natin yung y raised to 11 as y raised to 9 at y raised to 2. Bakit naging 2? 11 minus 9 para maging 11 siya. So, 9 plus 2, 11. So, ilalabas natin isa-isa ngayon. So, pag nilabas natin, simulan natin sa number. Cube root of 125 is 5. Then, wala na to. Then, tong x cube, divide lang natin yung index. 3 divided by 3, that's 1. So, x raised to 1. Ito na ilalagay yung 1. So, wala na rin tong x cube. Then, tong y raised to 9. So, 9 divided by 3, that is y raised to 3. So, wala na rin to. So, ang naiwan natin sa loob is cube root of 2 x squared and y squared. So, ito na yung ating sagot for cube root of 250 x to the 5th y raised to 11. So, pwedeng gawin yung ginawa kanina with variables with the previous slide. Pwede nyo rin gawin itong ginawa ko dito sa examples natin dito. So, you have two choices kung saan kayo mas madadalian po. Next. Okay. So, masasagutan nyo na ngayon yung learning task number 1 pag alam nyo nang mag-simplify. So, ang gagawin nyo doon sa learning task 1A is isi-simplify lang po ang bawat isang yan para makuha natin yung simplified form ng bawat radical expression. For example, sige, yung iba dito na ibigay ko na sa example kanina. Sige, let's try number 3. We have here square root of 75. Ano ba yung mga list natin ng perfect square ulit? So, 1, 4, 9, 16. Kasi square root yan. So, hanapin natin yung list ng perfect squares. 1, 4, 9, 16, 25. We have 36, 49. Kasi hindi pa siya lampas sa 75. Then, 64, 81. So, ano yung, hindi na pwede yung 81. Lampas sa 75. 75 divided by 64, hindi. 75 divided by 49, hindi rin. Ang 75 divisible sa 36, hindi. So, 75 divided by 25. Ano yun? 25 times 3. So, 5 times 3, 15. 2 times 3, 6. Plus 1, so 75. So, pwede natin ilagay dito is 25 times 3. So, ang square root ng ating 25 ay 5. At ang naiwan sa loob ay 3. So, ganun lang ulit din ang gagawin nyo doon sa mga ibang numbers. Papakita nyo yung solution kung paano kayo nag-arrive dito sa answer na to. Okay? So, doon sa 1 to 50 na yan, ganun din pong gagawin. So, we have yung activity naman natin. So, sa activity, halos pareho lang. Pinagkaiba lang is mayroon tayong ditong matching type. So, kuhanin lang natin yung sagot doon sa ating mga choices. Okay? So, ito yung may mga given na tayo na mas mahihirap. For example, yung number 6. Kuhanin lang natin yung mga perfect squares niyan. Tapos, di-divide natin. So, sige. Sagutan natin itong number 6. Doon sa activity natin. So, square root ng 324. Ito ay perfect square na. Katulad dito sa number 3 na 121. Pag perfect square na, pwede nating ilabas na. Ang square root ng 324 ay 18. So, pwede nating labas na yung 18. So, yung letters na lang yung poproblemahin nyo. So, 18. Then, ang natira sa loob is x cubed at y raised to 19. So, ang mas mababa sa 3 na perfect square ay 2. Tapos, may iwan is x. Sa 19 naman is 18. 18 plus 1 is 19.
lalabas natin ngayon yan. So, 18, 2 divided by 2 is x raised to 1. Then, naiwan sa loob is x. Then, 18 divided by the index, which is 2, we have y squared. Y raised to 9. I'm sorry. So, burahin natin yun. So, y raised to 18 divided by 2 ay 9. So, ang maiwan sa loob is y. So, ang sagot is if 18x y raised to 9 square root of xy, which is on letter G. So, papakita nyo pa rin yung solution nyo dyan, doon sa baba ng papel nyo, bago nyo ilalagay. So, the answer here is letter G. Then, you are going to do the same thing doon sa ating, so kailangan papakita niyo yung solution. Kasi kung wala solution, walang points na mabibigay sa inyo. Doon sa ating 1, 2, this one is also 15 items. Okay? So, sana po naintindihan nyo kung paano natin isi-simplify yung radicals natin by reducing the radicand. We have to memorize o kailangan alam niyo yung mga perfect squares, perfect cube roots, perfect nth roots. So, dito kayo puputol, tapos sa kasunod pong video po natin is yung kasunod naman kung paano natin masisimplify pa in other ways. So, yun lang po. Sana masagutan nyo yung ating learning task at yung ating activity number 5 para sa quarter 2 week number 5. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig para sa video lesson po para sa linggong ito.